Hi, love! Saan tayo? Punta ng... Hindi ko alam. Kain tayo sa labas. Okay. Oh, may drink na tayo. Gutom ka na? Tok na ako lang. Ay, sorry. Kain muna tayo, ha? Anong ulit gusto gawin mo sa bahay? Ano yan? PlayStation? Yummy! Iwan ko muna si Joem doon. Si Inday. Late na kayo. Dagan sa mall. Hi! Hi, Jay! Bati na mo! Punta. Ay, wait lang. Ay, please. Okay na ba? Ano? Actually, ano kaya maganda? Hindi ko alam anong pipiliin ko. Uy, pero maganda to. Kaya maganda. May Joem. Hi! Saan ka galing? Galing ako ng Trinoma, tapos MOA, tapos dito. Wow! Kasi wala akong magawa sa buhay ko, so nag-ubos ako ng time. Inikot mo yung buong Levi's eh. Likot ko lahat. Nag-tour ako, Levi's tour. Hindi ko sabihin. Tapos nag-paint din ako. Ang ganda. Ito, alibata ng baybayin ng user. Ang ganda. Yan, ang ganda ng jacket. Pero man kasi ginagawa namin, ibang Para kay Dodong. nirarap namin ng net. Sana kasya yan sa Joem. Pwede pala naka-hoodie sa loob. Nakita ko yung may Opo, mas picture. maganda. Yun! Thank you! Thank you! Thank you, ma'am. Hello! Pero ako-surprise. Alam mo na. Ang cute! Sa bahay mo nabuksan ha? Sa house na. What's that? This is my shopping. Hi, Inday, Krisha. Happy siya. Japanese? Why? Made in Japan yung jacket. Yeah. Cute. Hi, cutie pie. Naghanga ka doon! Thank you, Levi's. Thank you, Inday, Krisha. Thank you. Cool. Oh my God! Ang cute mo lang. Dalawa sila. Oh, cool. Punta na tayong Japan. Ayun. Gwapo naman. Hello.
Bakit pag mainitan mag-kembot? Takot to yun. Uy, ang ganda. Bagay sa'yo. Yan. Uy, hindi pa yan nilabhan. Levi's to, no? Kahit hindi labhan. Ulog ako ganito na. Kaya pag-gising ko, suot-suot ko na agad. Thank you, Levi's! Thank you. Thank you, love. Love you. You're welcome. It's not my birthday, but you know. Early Christmas gift. Okay. Post-birthday gift. Okay. Agenda for this. Nagpa-check up na si Dodong ng eyes niya kasi medyo may nafe-feel na siyang kalabuan. Stigmatism ako. Sabi ko na nga eh. And try to walk. See if... Dodo nangyayari sa mata mo. Stigmatism ako. Malabo or astigmatism lang? Malabo. Ano, basta bes. Doc. Hindi ko explain. Oo, mandudo. At least maayos na yung eye. Makorek niya. Oo, makorrect siya. Kasi correcting glasses din daw siya. Mababa pa naman daw siya. Ganda ng glasses. Bagay sa'yo lang. Ano tawag niya na? Spicy magora. Ang ganda. Lakad pa tayo sa kabila. Ano gusto mo gawin? Takpan to. Bakit mo takpan? Para hindi makakahilo. Wala na yung 2020 Nation. Besh. Nation. Nahawa ka yung pagkabisaya ko doon. Dapat sabihin. Saan yung program-program? So, dapat talaga hiwalay pa. Apa? Salamat. Thank you. Sarap lang. Sauce. Sarap? Wala ko pa yung tali ito. Ano masabi? Masabi? Diyan, sabi niyo. Sanda, di ba sabi? Sabi? Sige, sige. Dami. Lami. Sobra. Sobrang sarap. Ay, nang sobra to. Try ko to. Tama yung timpla. Magpaputol ako ng pantalon. Kuha niyo yung tamang size. Ayan, parang sa'yo na talaga yan. Yes. Aslum tip. Ayan. Open! Sesame! Hello. Dong, nakauwi na kami. And happy na siya sa own days niya. Anyway, guys, happy ka na, lab. Napaputol mo na yung ads mo. Salamat kayo. And we want to thank you guys. Binigyan kami ng top and bottom to choose. And then ako binigyan ako ng chance kung sino bigyan ko. Kaya yung hashtag is give in the moment. And ang gusto kong i-give in the moment is love ko. Thank you, guys. Anyway, we have to go na. So, I just want to thank everyone for watching my videos, my YouTube channel. Please like my Facebook page, my Instagram, and also Love's Instagram. Please, please, please. For more tips, fun, and giveaways. Oh my gosh, guys! Malapit na tayo mag 100k! Pag-giveaway na 100 item giveaway. As in 100 items. And sino kaya manatalo, no? Anyway! Ako. Daming soup. Bakit ikaw? Sana ko dyan. Pero
sana umabot sa point na yun, Dong, no? Talaga. Love you. Bye, guys. Okay, bye-bye. Salamat kayo!